So ayan po mga kakwela, mga kabiyaya at ito, kumakain po tayo ng tanghalian. Yan. At ang adobong manok ni Tita Manini. Yan sa lahat po pala ng mga kapanood dito, no? Nakita niya naman siguro yung thumbnail dyan. At ang title, ang opinion ko sa pagkabalik ko sa Kalinga. At ayun nga, marami talagang nagchat-chat sa akin na ganito ganyan. Magtiwala ka lang, Jay, na makakabalik ka din sa makakabalik ka din sa Kalingap. Siyempre, sabi ko naman, tunggalin na lang natin si Kuya Bal kung ako ibabalik niya o hindi. Okay lang po. At kung anong desisyon niya, respetuhin natin. Ito kasi masakit din sa akin yun, yung pagka ko sa Kalingap, pagka wala namin. Kasi diyan kami nanggaling, yan, nilanitan, diyan nabuo ang trio Kwela. Kaya masakit din talaga sa amin na nawala kami doon. At ngayong araw, na-declare na ni Kuya Bal at nabanggit yung pangalan ko doon. Kaya dami agad nag-chat sa amin sa akin. Kasama ko doon si Nathan. At iba pa. So, sabi niya rin naman doon na nasabi niya rin doon na tawag dito, na yung mga hindi nabanggit ay abangan sa third batch. No, second batch pa lang abangan sa third batch. Oo. Kaya yung mga nag-aabang-abang dyan, hintayin nyo lang yung mga name nyo. Dati syempre nagpapasalamat ako kay Kuya Bal, no? Dahil sa kabila ng mga nangyari ay sinali niya pa rin kami nila Nathan. Ang tap na adobo pag yung may sili. Salamat pa rin kami kay Kuya Bal kasi talaga kung wala naman si Kuya Bal, hindi naman kami may kilala dito. Hindi ko rin ma-sure kung baka patalon-talon na lang ang ako sa diet. Kasi parang gusto ko na lang dito sa sa Taguig mag-vlog. Para kasama ko yung tito ko. Kasama ko na lang dito, magkakasama kami. Yun, patalon po. Kapag may sasakyan na yung trio Kwela, kasi yun ang gagawin namin. Patalon-talon na lang kami. Siguro matagal-tagal pa yun bago kami magkaroon ng sasakyan. Sa mga probinsya, mag-i-stay kami ng buwan-buwan. May napanood kasi akong vlogger na gano'n, ang ganda nung ginagawa niya. Yung sa kanya naman kasi, travel, walang charity. So sa akin, siyempre may charity. Tsaka dun sa mga nagalit, mga ganito ganyan, hiling ko sa inyo, wag kayong magalit agad-agad kapag hindi pa natin alam yung buong kwento, lalo sa mga viewers natin. Kasi yung iba nagalit agad kahit na hindi pa, wala pa naman talagang pirma wala pa namang huling desisyon ni Kuya Bal. Sabi ko nga sa inyo, sabi nga namin ni Nathan na kahit anong mangyari ay support pa rin kami kay Kuya Bal. Ito nga ngayon, nasali ulit kami. Kaya ako ginawa itong video na to is para magpasalamat din kay Kuya Bal. Kasi nga, sinali niya pa rin kami sa Unicap, no? At ayun, kahit naman din anong mangyari, yung kami nila Nathan, nila
Kuya Alex, tuloy pa rin kami sa ano namin, charity. Hindi naman pwede kasing ano yan, hindi naman kasing pwedeng mabago o mahinto ang aming pagcha-charity. No? Tsaka yung Trio Cuela family, hindi yan mabubuwag. At dun pala ulit sa mga nangyari, ako po nangingi ng pasensya ulit, no. Hindi ko yan kinakahiya na manghingi ng pasensya na paulit-ulit sa mga nakatampuhan ko. Yan, alam niyo na kung sino-sino kayo. Pasensya. Nobody perfect, ika nga nila. Siyempre, na ano lang, na dala lang tayo sa emosyon, na hindi tayo nakapagsabi tayo na hindi maganda. Kaya yun, sa mga lahat ng mga nanonood ngayon dyan, pasensya na rin sa mga hindi nyo nagustuhan yung mga sinabi namin. Banghang, sarap. Ang Trio Cuela po ay ano po yan, kahit anong mangyari, hindi yan mabubuwag. Tuloy-tuloy lang sa pagtulong, sa pagpapasaya, lalo sa mga OFW natin, ng mga kababayan. Ngayon lang din kasi yung pinakapangpawala nila ng pagod. Kaya kami, kahit na anong mangyari, bumaba man o tumaas yung views namin, tuloy pa rin. Wala akong magbabago doon. Doon nang yan talaga yung minahal namin at naumpisahan. Kaya hindi pwede yan hindi yan pwede mabago, no. Ika nga ni Nathan, di ba? Walang iwanan hanggang dulo, di ba? Sinasabi niya lagi sa mga live video. Ganon din naman kami lahat. Lang kami, nagbakasyon lang kami dito ni Nathan sa Maynila. Ito sa Taguig para nga dahil birthday nga ng lola ko, sinurprise ko, napanood niya naman siguro. At para din makauwi kasi 7 months ako sa diet eh. Biruin mo yun, 7 months walang uwian. Ngayon lang ulit ako nakauwi. Kaya nilulubos-lubos ko yung pag-uwi ko dito sa sa Taguig para naman para makasama ko ulit yung mga kaibigan ko, yung mga vlogger din dito, mga Team Cuela family. Yan sila Oslek Ibarra, sila Batusay TV, Carmen Mix TV, sila Jobal, paring Jones, yan, nandiyan sila Ate Del, no? Yun, at itong araw na to, inantay ko rin sila Ate Del, pero sabi na daw, cancel na nga daw, hindi na daw sila pupunta. Sarap ng melon dito. Fresh yung nito, melon. Sarap. Dami. Gaya nung sinabi ko mga kalingap, kabiyaya, kakwela. Ako po'y nagpapasalamat at naibalik ulit ako sa Unicap, kami ni Nathan. Sila Kuya Manuel ata, wala pa. Si Vincent nandun na. Pero si Kuya Manuel pa, baka third batch sila kung sino yung mga mapipili ulit. At ayun sa lahat din ng Unicap, Trio Cuela, kabiyaya o Alex Librada supporter, Nathan Kit Vlog supporter. Sa akin ay nagpapasalamat ako sa suporta nyo na walang humpay sa aming mga YouTube channel, sa aming mga charity work, sa aming mga aming mga video na ina-upload araw-araw, daily vlog. At andyan pa rin kayo na hindi kayo palagi kayo sumusuporta sa amin. At shoutout din po pala at paki-subscribe Batusay TV Vlog, parang Joms, yan, Oslek Ibarra, Carmen Mix TV, Jobal TV, at sa buong Trio Cuela na nandiyan sa description ng kanilang mga link.
Shoutout din Kalingap J Hong Kong, kala Ma'am Nicole, at sa Harvard classmate na sila Ate Rona Bailon, Ate Chombi Chico, at yung Ate Maria Cosinera, kung sino pa yung mga nandyan na nakalimutan ko na. Yan. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye.